Ito naman for Vilmark. Hindi nakita sa episode kahapon yung emotional moment yun ni Sky backstage kung saan naiyak kayo sa naging resulta ng matira ang matibay. Can you share sa The Clash Nation kung ano talaga yung nangyari? Kasi everyone is hoping na syempre hindi magkalagasan yung kayong pair. Kasi we work hard for it na parang magkaroon ng magandang performance. And sa, ayun lang, nakakalungkot lang na after naming maging magkaduet, we need to fight for the one spot. And I treated kasi Ate Sky as bilang kapatid talaga. And sa, kami mga clashers para kami magkakapatid. Lalo na't kami ni Ate Sky ay naging magka-partner. So we have different bond na nabuo during rehearsals, during practice. So masakit sa akin na parang naisip ko kasi parang ako yata yung reason kung bakit mawawala si Ate Sky kasi kailangan isa lang yung magstay sa amin. And natouch ako dun sa sinabi niya na she's been waiting for this for 17 years. And nalungkot ako for her pero I believe marami pang naghihintay for Ate Sky and proud ako kung ano man ang nararating niya sa life niya and sa career niya as a singer. So, ayun. Grabe no, yung nag-duet kayo, yung goal nyo, hindi kayo maglaban, pero naglaban pa rin. Yun talaga yung pinakamasakit eh. As sobrang in talaga. As in. So, Vilmark, I have another question. If magbigyan ka ng chance, may gusto ka bang baguhin sa naging duet nyo ni Ate Sky? Kung oo, ano yun? At kung wala naman, bakit? Kung papapiliin ako, I will retain kung ano yung performance namin. Sobrang ganda kasi ng areglo ni Sir Mark Lopez. And yung pagtulong sa amin ni Coach Jay, I think it worked well for us ni Ate Sky. Siguro hindi lang namin gabi ni Ate Sky yung kagabi and it's for Team Loca. Pero if you will ask me if I will change anything with our performance, I will retain everything. Yeah. Oh, grabe. Ako meron akong gustong i-add for ano naman, dahil bilang ano naman, winner naman si Vilmark at I know na he will go far pa dito sa competition. Meron akong message para kay Sky. Gusto ko yung ano, parang ano niya, yung fighting spirit niya para talagang to keep going. Gusto ko lang magbigay ng example ng mga ex-classers na wala sa top 12. Pero merong career ngayon sa GMA. True. Yes. Meron akong isang ibibigay. Perfect example. Si Muriel. Si Riel ng XOXO from Season 1. Di ba Clash Nation? Kung matatandaan nyo si Riel, ang inabot niya ay top 32 lang. Pero look at her now, di ba? Kasi hindi siya nag-stop eh. I mean, gusto niya talaga yung show business tsaka dream niya. So, talagang pag gusto mo at pinaghirapan mo, talagang may magandang mangyayari para sa'yo. Amen, amen, amen. Amen, amen. Kaya lahat, this goes to all.